Ayan. So, asa ba tayo? Nasa gitna tayo ng tubigan. Hindi ko alam kung nasa saan. Pag-ibigaw na ata. So, tingnan natin kung saan tayo dadali ng daan na to. So, yun nga. Check nga natin yung gas. Baka wala tayong gas. Meron ba naman? Ay, naku, nasa gitna lang kawalan. Baka may ubusin ng gas. Yari tayo. What's up mga batang ligaw? Kamusta? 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 Okay, welcome back to another video. Yun, na diba? So, ano ba pag-uusapan natin yan? So, for this video, pag-uusapan natin yung mga major issues o yung mga major problems o yung mga problema ng motor na to. Okay? Ng Euro Keeway Cafe Racer 152. Okay? So, if you're planning to buy or to get one or gusto nyo bumili at nag-iisip kayo kung ano ba ang mga issue o mga problema ng motor na to, well, I highly suggest, okay, panoorin nyo itong video na to, okay? Kasi pag-uusapan natin kung ano-ano pa yung mga problema ng motor na to, okay? So, yun! Okay. Ayan. So, asan ba tayo? Nasa gitna tayo ng tubigan. Hindi ko alam kung nasa saan. Ayan. Nadiligaw na ata. So, tingnan natin kung saan tayo dadali ng daan na to. So, yun nga. So, for this video, pag-uusapan natin yung issue itong motor na to. Okay, ng Euro Keeway Cafe Racer 152. Okay? What's up mga batang ligaw? Ayan, so nasa gitna po tayo ng tubigan. So, ito yung pag-uusapan natin. So, kasi may mga nagtatanong kung ano ba talaga yung problema o yung nagiging problema ng motor na to. Okay? So, itong mga problema na to, yung iba dito, actually hindi ko naman na-experience to. Kasi sabi nga before, wala pa ako nagiging issue sa motor na to. Wala pa ako nagiging problema sa motor na to. Okay? So, ito yung mga issue na to, mga nababasa ko lang or nababalitaan. Dahil na din sa Facebook page, okay? Ng Cafe Racer, ng Euro Keeway Cafe Racer 152. Okay? So, yun yung pag-uusapan natin. So, tingnan natin kung saan tayo dadalhin. Itong danat, maaiba naman. Bala, gumawa ko ng video tungkol dun sa motor na to. Sa long-term bike review, kasi nga, 1 year na sa akin ng motor na to. And, kung gusto nyo panoorin yun, so, ilalagay ko yung link dito sa taas. Yan. So, panoorin nyo. And, para magkaroon ka ng idea kung ano ba talaga, paano ba, ano ba yung mga pinagdaanan ko sa motor na to after 1 year ownership. Okay? So, for today, pag-usapan natin itong motor na to. Okay. So, yung unang issue na mga nababasa ko tungkol sa motor na to ay yung Euro Keeway, yung problema niya is, nagiging issue niya is yung clutch. Oo, yung clutch cable is madali daw na putol. Okay? So, hindi ko alam kung bakit madaling maputol sa iba, pero itong clutch cable ko is still stuck and 1 year na sa akin itong motor na ito. So, yun. Madali daw na puputol yung clutch cable. Okay? Pero sa akin, ngayon, wala pa. Hindi pa ako nagkakaroon ng problema. Naliligaw. Sana pa. Hindi ko na alam kung saan to. So, nasusundan mo lang yung daan. So, yun nga. Yung clutch cable. So, paano pa maiwasan? Ano ba yung pwede natin gawin para malesen o hindi maputol yung clutch cable natin? Okay? So, siguro, upon purchasing yung motor, I highly suggest na i-lubricate nyo yung clutch cable nyo. Okay? So, paano i-lubricate? So, syempre, kailangan nyo i-spray ng W40 yung load ng hose o kaya naman ay lagyan nyo ng langis para sabot yung play ng clutch cable nyo. Aside from that, kailangan nyo i-reroute. Okay? Kung sa tingin nyo ay naiipit yung motorcycle, yung play cable, clutch cable ng motor nyo. So, i-reroute nyo siya kasi minsan, pag nililigo nyo siya, eh, naiipit masyado yung cable. Okay, so every time na pipisilin nyo siya, naiipit siya, lalo na pag nakaliko. And ang tendency nun, nagkakaroon ng friction sa loob ng hose, yung cable. And syempre, pag nagkaroon ng friction, kumikis-kis siya, buporsa, eh, that's the time na nagkakaroon ng problema, napuputol yung clutch cable nyo. So, I highly suggest na i-lubricate nyo siya and i-reroute, okay? And tapos, ano ba ba? So, paano pag naputulan ako, ano ba yung pwedeng kapalit nito? Ano ba yung kasukat na clutch cable sa ibang mga motor? Okay? So, ano nga ba? So, yung mga nababasa ako sa mga nagpalit, yung CG125 and yung Suzuki Showguard Pro na 125 na clutch cable. So, yung kasukat niya na kable. Okay? So, yun, sa clutch cable yun yung issue. Medyo malayo na to, hindi ka na ako pupunta. Wala na ako. So yun yung nagiging issue ng clutch cable, madaling maputol. Ay! Okay, so yun yung nagiging issue ng clutch cable. Tumigil muna tayo dito. Ayan, hindi ko alam kung nasan ako, pero ito kasing part na to, isa sa saong Quezon pa rin, ay part ng Pure. Eh, nakakita lang ako ng butas na daan sa gitna ng tubigan, and sumunod lang ako, and hindi ko alam kung nasa sana ako, hindi ko alam kung lugar ko, pero pahinga muna tayo dito. Press ko yung angin, ayan, kita yung bundok. So, yun, diba? Okay, so tapos na tayo sa clutch cable. Pangalawang issue daw na naging problema ng mga owners ng Euro Keeway Cafe Racer 152 ay yung shifter bolt. Ito, napuputol, so bumibigay daw siya. Pero ako, after 1 year ownership, up to this point, eh, hindi ako nagkakaroon ng problema sa aking shifter bolt, okay? Pero just in case magkaroon kayo ng issue, magkaroon kayo ng problema din sa stock nyo, may mga nagbebenta ng mga fabricated na shifter bolt, eh, pag naputol, salpak nyo lang, easy. So, sa akin, hindi pa naman bumibigay. And kung nag-aalala talaga kayo, pwede nyo naman palitan siya agad once yun na-purchase nyo. Pero, if wala pa kayong pambili, wala kayong mahanap na kapalit yung shifter bolt na yun, eh, I highly suggest na i-lubricate nyo din yung shifter bolt nyo, yung part na yun, okay? Para hindi siya magkaroon ng opersa or smooth lang yung pag-play nya, okay? So, yung mga nababasa nga pala, guys, so yun yung problema ng shifter bolt, okay? So yun, next is, inababasa ako nga pala, every time na nila papatayin yung makina ng motor nila is lumalagitik yung tambutso. Kung normal ba yun? Normal ba daw yun? Okay? So, ang sagot dyan, normal po yun. Kasi pag pinatay nyo, pag ginamit yung motorsiklo nyo, umiinit po yung pipe natin, no? Yung tambutso. So, yung pipe natin is made of metal and nag-expand siya kapag umiinit. Okay? So, yan. Tumigil ako na medyo naglalagitikan. So, ang ano kasi nun, pag lumalamig na siya, yung pipe natin, bumabalik siya sa dati. Kaya siyang lumalagitik. Okay? So, normal po yun. Okay? So, normal na? Normal na tunog yun. Lumalagitik yung tambutso natin. Okay? Yun. Ano ba ba? Pero hindi ako nabasa, para daw meron kumakalansing sa mahina. Ako naman, 1 year na sa akin to, sabi nga, wala naman ako nagiging issue tungkol doon. Wala ako narinig na lumalagitik o tumutunog sa loob ng makina, kumakalansing. Okay? And yung mga nababasa ko, yung iba, 200 kilometers pa lang bagong bili yung motor. Guys, I highly suggest, lalo na pagdating sa engine, kung meron kayong issue na parang lumalagitik o kumakalansing sa loob ng makina ng motorsiklo nyo, I highly suggest na ibalik nyo siya sa kasa. Okay, ibalik nyo siya, ipacheck nyo sa dealer, ipacheck nyo sa mekaniko ng motorsiklo nyo, ng dealer nyo sa SYM or kung saan dealer nyo kinuha yung motorsiklo nyo, dahil sila naman yung makapagsabi kung mayroon babalitan. And if bago lang talaga yung motor nyo, pasok pa siya sa warranty. Okay? So, I highly suggest, ibalik nyo agad sa kasa kung bago yung motorsiklo nyo. Okay? So, ano pa ba? Excuse me po. Yan. Ano pa ba yung mga issue na nababasa ko? Yun ba? Yun. Nga pala. Parang minamatayan daw sila habang nananakbo, bago manakbo. Okay. So guys, i-check nyo lang yung minor na motorsiklo nyo. Okay, baka kasi masyadong mababa yung minor, kaya bigla na lang namamatay yung motorsiklo nyo. Bigla namamatay. Pag-aarangkada kayo, ay naka-idle, tapos bigla mamamatay. Pakiramdaman nyo, pakinggan nyo yung makina. Kasi pag mababa yung minor ng motorsiklo nyo, ng motor nyo, itansi talaga siya namamatay. So, paano nyo i-adjust yung minor ng motorsiklo nyo? Kita nyo itong thumbnail nyo na to? Yan. So, pipihitin nyo lang siya ng clockwise. Kumuha kayo ng flat screw driver, pihitin nyo ng clockwise. Kung gusto nyo itaas yung minor, kung mataas naman yung minor nyo, pihitin nyo lang siya ng counter clockwise. Okay? So, para hindi kayo mamatayan ng makina ng motorsiklo nyo. Okay? So, yun yung ano pa ba? Mga pala, so bago lang sa channel ko, so make sure lang na subscribe nyo naman yung channel ko and like nyo yung mga videos. Lalo na kung ngayon lang kayo napadaan. Okay? And kung sa tingin nyo, trip nyo yung mga contents na meron ako, eh, mag-subscribe naman kayo sa channel ko. Pwede naman subscribe, like nyo, share nyo sa mga tropa natin. So, ano po ba yung mga nababasa ko? May nababalitaan? Parang wala naman ako maisip, parang yun lang talaga. Pero yung two major issue talaga is yung clutch cable at saka yung shifter bolt. Yun yung bimibigay. Yun lang yung back wiring, DIY, saddle bike. So let me know gusto sa comment section kung gusto nyo rin makikita yung video kung paano ko siya ikabit. And gagawa tayo ng DIY video para doon. Okay, so lumang ano ko na siya, lumang bag, sling bag na medyo malaki, may loaf jeans. Wala kasi lang leather jeans na lang. Patibay naman siya, tagal na yan. So naisip ko ikabit dyan, para may lagay na ako ng gamit kasi wala tayong gamit, okay? Wala tayong lagay ng gamit. And sa mga nagtatanong kung dito sa makeshift DIY digital dash, ayan, so meron din tayong video na ginawa dyan, so check nyo lang yung link sa taas, okay? Ayan ganda, yun, diba? Ganda view. So ang ganda ng mga nagmumotor guys, kahit saan na pwede pumunta. Check nga natin yung gas, baka wala tayong gas, meron pa naman. Nako, nasa gitna lang kawalan, baka may ubusin ng gas, yari tayo. Wala, gusto nyo malaman the best gasoline, best fuel, best gas para sa Euro Keeway Cafe Racer natin, sa motorsiklo na to is, meron akong video na ginawa doon. Check nyo lang yung link dito sa taas and also sa description down below, okay? So check nyo lang, kasi lalo na din sa mga narilimutan kong bagite minsan, nilalagay ko dun sa description yung mga links kung saan nyo pwede panoorin o pwede nyo makita yung mga information tungkol doon, okay? So guys, kung bibili kayo nitong motor na to, I highly suggest panoorin nyo itong video na to and i-share nyo sa mga nag-iisip na bumili ng motor na to, okay? So ano ba? Tayo na, medyo nginit na, and siguro na next time kunahin ko to, saan ako lalabas, hindi ko kasi alam kung saan lalabas ng daan na to, and yun, tumakas lang tayo. Naka, yun. Okay, so yun yung mga issue ng motorcycle na to ng Euro Keeway Cafe Racer 152. So if you have any questions, suggestions, and violent reactions, let me know sa comment section down below para ma-check natin, mabasa ko yan. Kung may katanungan kayo, sasagutin natin yan, basta kain ng pawis ko. Kung may request kayo ng video, gagawin din natin yan, basta kain ng pawis natin. Ayan. So hopefully sana may mga natututunan ng mga dito sa mga video na ginagawa. And yun talaga yung goal ko, yun talaga yung target ko, is makatulong sa mga kapwa natin riders, okay? So makapag-provide ng free information, okay? So para naman happy-happy lahat, diba? So pinapadaan ka lang kayo dito sa channel ko, make sure to subscribe, like yung video ko, comment kayo, okay? Para naman mas ganahan tayo nagawin, gumawa ng mga content. So ito talaga yung nagandaan ng pag nasa probinsya ka, mga backroads, offroads. Ayan. So next time, tirahin ko to, tingnan ko saan lalabas ng daan na to. So check nyo din guys nga pala yung aking Facebook page, pwede kayo mag-comment doon, okay? So if you have any questions, pwede nyo din ako message doon. So basta kayo ng powers ko, try ko sagutin, okay? Yun, yung kainasa to, endless. Naka-up dito guys, price ko namin. So again, dun sa mga retaining subscribers ko, thank you sa panonood ng video ko, okay? At dun sa mga bagong subscribers natin dyan, what's up mga bagong batang ligaw, ayan, okay? So thank you again, thank you din sa panonood ng video ko, and siguro for this video nandito na lang muna, and ride safe sa lahat, okay? So thank you, and see you on my next video.